Samantala, relief goods naman po sa Pangasinan, sapat pa. Karagdagang stockpile, hiniling po habang patuloy ang pag-uulan. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Tiniyak ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na sapat ang kasalukuyang stockpile ng relief goods para sa mga residenteng apektado ng masamang panahon sa lalawigan. Dahil nagpapatuloy ang pag-ulan at pagbaha, tumataas din ang pangangailangan sa relief goods lalo na sa mga lugar na may mga residenteng lumikas. Ayon kay PDRMO Operations Head Vincent Chu, sapat pa ang kasalukuyang supply ngunit nag-request na sila ng karagdagang stockpile. Sapat naman po yung ating stockpiling. Tayo po ay nag-request na rin po ng another stockpile po natin supplied sa OCD yesterday during our PIDRA. And tuloy-tuloy naman po yung ating ginagawang relief operation. Yesterday po nagkaroon na rin po tayo ng series of relief operation po dito sa ating lalawigan. Batay sa datos, 423 barangays na ang apektado ng pag-ulan at pagbaha. Karamihan sa mga ito ay nasa Western Pangasinan, habang nakaranas naman ng flash flood ang Bugalyon. Ibinahagi rin ng ahensya na noong Agosto 17 ay nagpadala sila ng responders sa mga tarama para tumulong sa evacuation ng mga residenteng naapektuhan ng baha. Sa kabila nito, habang nagpapatuloy ang ulan, siniguro ng mga otoridad na may karagdagang stockpile pa ng relief goods mula sa OCD para sa mga pamilyang nangangailangan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.